Hello, nandito po ako ngayon sa Boracay Station 2. Sa ngayon po, naglalakad-lakad ako dito. Ayan, makita nyo po ang view dito. Ang ganda, wow, amazing! Ayan, napakainit po dito ngayon. Ayan, ayan. Ayan, kanina po maulan dito, ngayon mainit na naman. Boracay. Ayan. Ayan po ang ganda ng Boracay. Ayan. Ayan. So, lalakad po kami from Station 2 hanggang sa Station 1. So, bukas, mag-rent kami ng boat papuntang Puka Beach, and then hindi ko alam kung saan. So bukas, yan.